Yan, good evening everyone. Mega love shout out to all. Yan, so for today's video, mag-unboxing po tayo ng rice cooker. At ang pangalan ng brand na to ay TriStar. Yan, so simulan na po natin. Yan, sorry guys. Medyo mahirap magbukas kasi wala akong kasama. Yan, yung isa nakahawak ng phone. Yan, excuse my balbon. Yan, so wait natin. Oops. Yan. Okay. Yan, so let's see what's inside. And titignan po natin ang kanyang parts. Ayan, so ang first ay yung kanyang takip. Ayan, yan po ang kanyang lid. Ayan, that is the lid. Ayan. Ng kanyang parts. Ayan, may measuring cup din tayo. Ayan naman yung kanyang spatula. Tsaka dito din sa loob yung kanyang manual. Ayan, TriStar. Ayan, maraming language yun. Ayan, ang kanyang instruction. Ayan, medyo sira na ang kanyang styro kasi naano ko kanina. Ayan naman ang kanyang lutuan. Ayan, yan po ang kanyang inner bowl. Ayan, maganda din siya, magaan. Ayan. Ang capacity po niya ay 1.5 liter. Yan po ang kanyang cord. Yan. So, titignan natin at itatry natin mamaya. Yan po ang kanyang cord. Medyo hindi siya gaanong mahaba. Yan. So, labas na natin. Charan! Ayan na po siya, guys. Ayan. Okay naman. Ayan, halos pala magkakakulay sila lahat ng gamit namin. Ayan, gray lahat sila. Stainless. Ayan po. Diyan natin isasaksak yung kanyang cord. At andyan din yung switch on, switch off niya. Ayan. Ayan po sa loob. Ayan. Charan! Okay lang siya. So, ayan guys. Itatry na natin siya. Ilalagay na po natin ang kanyang cord. Ayan, tatlo. Ayan, nalagay na po natin. So, later on, ayan, itatry na po natin. Ayan, magluluto na po tayo dyan mamaya. Ayan po ang kanyang saksakan. Ayan, round. Ayan.
Ayan guys, ang susunod po nating bubuksan, i-unbox ay yung pressure cooker. Ayan, HANNA. Ang capacity niya ay 5 liters. Ang kanyang pangalan, ang brand Royal Norfolk. Ayan. Stainless po siya. So, buksan na natin. Charan! Ayan na po siya. Yan ang kanyang manual din. Ayan, inox. Ayan, yung inox po ay stainless. Ayan, nabalot na balot pa siya. Talagang bagong-bago. Ayan, so, ilalabas na natin at titignan natin. Charan! Ayan na po siya. Ayan, maliit lang siya. Ayan, may naka-engrave at ang sabi niya, read instruction before using. Ayan. Bagong-bago siya, stainless. Ayan, 5 liters ang kanyang capacity. Ayan. So, abangan nyo guys ang aking lulutuin dito soon. Ayan, iba-vlog natin ang susunod. Ayan. Abangan ninyo ang aking lulutuin dito. So, ayan siya guys. Ayan, okay lang siya. Ayan, hindi siya masyadong malaki. Hindi din siya masyadong maliit. Ayan, tamang-tama lang siya guys. Ayan ang gusto ko. Ayan, so, ang pressure cooker na to ay stainless. Made in Turkey po siya. Tsaka, pwedeng-pwede siya sa lahat. Ayan, tinatry kong mabuksan, kaya lang medyo maano siya. Kasi kailangan, ayan, nabuksan ko na siya. So, check na natin. Ayan, mahirap. Kailangan ang dalawang kamay, kaya pinupost ko pa ang aking video. Ayan, bukas na po siya. Ito yan ang kanyang loob. Ayan, bagong-bago pa. Charan! Ayan. Ayan, pwedeng-pwede po siya sa lahat. Ayan, pwede siya sa gas, sa electric, sa ceramic. Ayan. Induction and halogen. Ayan, pwedeng-pwede siya sa, sa 5. Ayan, gas, electric, ceramic, halogen, and induction. Ayan, stainless po siya and made in Turkey po. Ayan, Royal Norfolk. Ayan, stainless steel, made in Turkey. Ayan guys, so abangan ninyo, baka this week ko din siya i-upload kung ano pong lulutuin ko dito. Ayan. Oops, may pahabol. Yan din pala ang aking ang aking toaster. Yan, nagamit na namin siya. Hindi ko na siya na-unboxing, kaya yan. Bago din po yan. Ayan. Papakita ko lang.
Yan, magkakakulay silang lahat ng aking mga gamit. Yan. Yan po siya. Ayan, ito, yan din ang aming microwave. Ayan, gray din siya. Ayan. So, thank you guys for watching. So, ayan guys, tapos na po ang ating unboxing for today. Ayan, thank you so much for watching. Please do support my super chatters and members. Ayan, nasa description box below. Thank you so much po. Ayan, ingat po tayo. Bye and God bless. Till then.